Isang mapagpalang gabi po, Joy Blue family. Ayan, so good evening po sa bawat isa. Good morning sa mga nasa western po natin, mga kapatid. Ayan po, so mapagpalang araw or gabi po sa atin sa gabi pong ito. Ayan, so we celebrate the goodness of our God and His greatness sa buhay po ng bawat isa. Sa pagkakataon po ito, muli po mapapakinggan natin ang makukulay na kwento mula sa ating mga kapatid na binago po ng Panginoon. So samahan niyo po kami sa loob ng isang oras na kwentuhan na magbibigay ng aral at inspirasyon. So ako po si Pastor Shekinah Alvarado at ito po ang Speak Life Season 3. So ayan po, mapagpalang gabi po sa atin. Ayan, so sa mga kasama po natin ngayon, you can comment down below po kung nasaan po kayo naroroon. Ayan po, sila Sister Clyde, watching from Alta. Good evening po. Mapagpalang gabi po, Sister Jen. At yan, kay Brother Hendrik, mapagpalang gabi po. Ayan, so mapagpalang gabi po sa bawat isa. So it's a new season. It's a new mga people na atin pong maririnig. Ayan, nung pong season 1 and 2, marami na pong nakapagbahagi ng kanila pong mga testimonies, how God changed them and using them sa kanila pong buhay, pananampalataya. Ayan, at sa ngayon pong season 3, marami rin po tayong mga maririnig pa na mga patotoo po na tunay na buhay po ang Diyos. Amen. That our God is transforming lives. Ayan. So, ayan po. Kaya po, dun sa mga kasama po natin ngayong gabi pong ito, na mga nanonood, ayan po. So, sa live streaming po natin, gusto rin po naming malaman kung nasaan kayo naroroon. Yan po, pwede po kayong mag-chat sa atin pong comment section at mga reactions po ninyo. Ayan, para makasali din po kayo sa ating mga kwentuhan ngayong gabi pong ito. So, ayan po, comment lang po kayo at babasahin po natin ang inyo pong mga comments mamaya. Ayan, so sa unang episode po natin ngayong season 3, ayan po, makakasama po natin ang isa po nating J Blue Pastor. Ayan po, mula sa Alaminos, Pangasinan. Ayan po, para po sa ibahagi niya ang kanya pong kwento ng buhay, patotoo, at kung paano po siya binago po ng ating Diyos. Ayan po. So, J Blue family, ayan. So, let's all welcome po no other than ang ating pong pastor from Pangasinan, Pastor Gabriel Cruzada. So, good evening po, Pastor. Yan, magandang gabi sa ating lahat. Isang privilege to speak and to share na kung paano ko binago ng Panginoon. Dakila ang Diyos. Yan, nagpapatunay na. Amen. So, tunay nga po na dakila po ang ating Diyos. So, Pastor, pwede po muna kayong bumati. Ayan po sa ating mga kasama ngayon pong gabing ito. May pagbati. Okay. Siyempre, binabati ko yung ating mga kapwa kapastoran. Happy Pastors Month, of course. No, yung Appreciation Month. Sa mga kamanggagawa, sa mga leaders and workers, especially sa ating pong church, sa Jesus Be Lifted Up. No, patuloy tayong magpasalamat sa Panginoon kasi talagang through social media, no, kahit magkakalayo tayo, through social media talagang eto tayo ngayon, at tayo ay nagkakadaupang palad pa rin, Kaya shout out, sa inyo diyan, lalong-lalo na, sa mga gumagampan, ang ating pong mahal na bishop, na walang kapaguran, yan, kung saan mo siya nakikita talagang napakasipag, Kaya dapat maging ganun din tayo. Ayan, praise God. Amen. So, ayan po, muli po, mapagpalang gabi po sa bawat isa. So, Pastor, umpisahan na po natin ang atin pong kwentuhan ngayon pong gabi pong ito. Ayan. Pastor, kamusta naman po kayo?
Pero yung bago niyo po sagutin yung current situation niyo po ngayon, medyo ano po tayo, mag-flashback po tayo ng nung inyo pong kabataan. Ayan. Sino po si Pastor Gab bilang isang bata noon? Ayan. At ano po, kumbaga sino po si Pastor Gab bilang anak? Ayan. At ano pong klaseng pamilya ang inyo pong kinalakihan? Ayan. Pakinggan po natin si Pastor Gab. Oo. Actually ano, nagkaisip ako, sabihin natin may kaya sa buhay, angat sa buhay, sabihin natin angat sa buhay, pero dumating yung point na bumagsak yung negosyo ng nanay ko. So, anong nangyari nakitira na lang. So, nag-iba yung environment ko. So, nung mag-iba yung environment ko habang ako'y lumalaki, nag-iiba din yung ugali ko. Pero yung pagiging anak, hindi nawala yung pagiging masunurin ko sa nanay ko kung saan niya ako dinadala, kung anong gusto niya. Na although, sabi nga natin, hindi as a child during that time, bata pa, hindi mag-sink in sa puso sa sa isipan ko yung nakalakihan ko kasi na magaranyang buhay. So hindi nagsisink in sa akin. So yun yung nagiging problema namin magnanay. Kasi nagising po ako sa katotohanan. No? Nagkamalay po ako na wala na yung tatay ko. Ang tatay ko kasi So namatay bali na, po yung mother niyo na lang po ang kasama niyo po? yes, opo. 2 years Hmm. old po ako nung namatay yung tatay ko. Hmm. At ayun, yun nga, solo niya. So single parent siya. Tapos, nung 7 years old ako, nagkaroon pa siya ng nagkaroon siya ng asawa ulit, nagkaroon ako ng kapatid, so dalawa nga kami, no. Talagang nakita ko sa kanya yung pagsisumisikap niya bilang isang single mom. Kaya lang talagang kahit lumalaki na ako, hindi nagsisink in sa akin yung ano yung nag-iba yung environment ko talaga as in napasama ako dun sa mga batang walang sinelas, ayun yung mga ganun, 'di ba? Pag-alagala. So ayun, hindi ko masyado siya natanggap kaya ang nangyari nagkaroon ako ng konting rebellious heart, lumalaki akong rebellious, kasi sabi kong gano'n. Tapos so much busy pa yung nanay ko dahil nga single mom, nagtatrabaho siya, lahat na lang ng kayod ginawa niya. Parang iniisip ko napapabayaan ako, gano'n. So hanggang sa lumalaki ako, yun ang nagiging setup ko sa buhay ko. So para Pero pong naging struggle niyo po pala pastor yung ano po, yung iwanan yung naging yung nakasanayan niyo pong buhay nung maliit yes, kayo na oo. meron po kayong kaya. Ayan, Oo, marangya kasi sabihin natin kasi opo. 1970s pa, Hmm. 1970s. Sa lugar namin kami lang yung may TV na black Oh. na yung saraduhan niya yung gano'n. Ay, opo, yung may cabinet Tapos po. may radyo sa ibabaw. Kami lang ang meron gano'n sa buong lugar namin. So yun yung inaano ko na hindi nag-sink in sa akin. Pero as anak, masunurin ako sa nanay ko kaya nga Hmm. kahit na parang hindi tanggap ng puso't isipan ko, tinanggap ko na lang kasi sabi niya wala na tayong magagawa, wala na, naubos na yung negosyo namin, yung negosyo niya bumagsak. Kasi nangyari yun nung mamatay yung lola ko, yung kanyang partner sa business, Hmm. yung nanay niya. So nangyari yun, parang nawalan siya ng gana, tapos yun na nga, nagtuloy-tuloy. Dati may bahay kami, tapos naging nakikitira na lang kami, gano'n. Tapos ang bahay Opo. namin ay semento yung sahig, all of a sudden biglang naging kawayan na yung sahig. So yun, hindi ko Opo. masyado kaya merong nangyayari sa buhay ko during that time na lumalaki ako na ano. Tsaka yung environment talaga nag-iba. Kasi Opo. yung environment ko nung lumalaki ako, lahat ng klaseng bisyo nandoon sa lugar namin at talagang kailangan matapang ka 'pag kahit bata ka pa, matapang ka talaga, yun. Eh, Hmm. hindi ako gano'n pinalaki, kaya Saan po kayo pastor na nag-teenager or nung nagsimula na po kayong mag-adolescent sa same po ba kung saan kayo lumaki nung kayo po ay bata? Dun din po kayo nagbinata na lugar? oo, doon, oo. Hmm. Ah, Actually lumipat kami ro'n, I was then grade 1. Oo, magge-grade 2 ako, up to maka-graduate ako ng high school, nandun Mhm. kami. Na let's say sabihin natin yung taon 1979 lumipat kami. Umalis lang ako doon 1991 after pinatubo kasi nasira yung bahay namin. Eh, during that Ah. time may bahay na kami sa Bataan, nakabili na yung nanay ko ng lote sa Bataan, may bahay na. So sabi niya, "Lumipat ka na lang dito sa Bataan." So ako naman hindi pa rin kasi nasa Olongapo pa rin ako. Anyway lumaki talaga ako sa Olongapo.
So Hmm, alam naman natin Olongapo, Sin City yan. Kasi doon ako, yun ang, yung kumbaga yun yung paborito kong surrounding. Kaya nagpaiwan pa rin ako sa Olongapo. Talagang doon ako, ano, hanggang opo, sa yun po naging, na yung kinasanayan niyo pong environment. yes. O, kasi sa Opo. Bataan, province eh. Parang ano ba, probinsya to. Di ba? Opo. Ayan. So, ayun pala po ang kabataan ni Pastor Gab. Pero yun nga po, Mm. katulad po na nabanggit nyo, although may struggle kayong naranasan, ano po, pero yung pagiging masunurin po ay hindi naman po nawala sa inyo. Ano po, yung pagiging masunuring anak, mabait na anak, kahit po ang inyong paligid ay medyo hindi maganda, pero po yung core nyo po ay naiwan naman po, ano po. Opo. Hindi po kasi Amen. ano, eh, actually ang nanay ko po kasi ay napaka-disciplinaryan. Mm. Nakakatikim talaga ako ng palo, lalo na nung nangyari po yung bumagsak na yun, talagang sabihin natin naghihirap na kami, 'no. Tinuruan niya na akong magluto, maglinis ng bahay, ta's 'pag hindi ko nagagawa yun pinapalo niya ako. So, wala akong choice, sundin ko na lang, 'di ba? Kasi yun yung puso ko dun, eh. Disciplinarian pala po ang inyong nanay po. Yes, oo. Kasi Mm. wala na akong choice, eh. Sabi niya, "Sige 'pag hindi mo ginawa yan, 'di ka makakakain." Yun lagi ang sinasabi niya sa'kin. "Tsaka dadalhin mo rin yan paglaki mo," sabi niya. Opo, tama po, ayan. Okey po, Pastor. So, ngayon naman po, nais po nating malaman, kailan niyo po nakilala po ang ating Panginoon? Ayun, gandang question. Dahil nga masunuring anak, Opo. ayan. O balik tayo dun sa istorya nung nanay ko, kahit anong trabaho pinasok niya. So nakapasok siya dun sa pangingisda kasi malapit kami sa dagat. So sa Opo. Olongapo malapit kami sa dagat. So yung kasi yung lambat yun, eh, lambat. Kung tawagin sa amin pukot. Ano, yung magkabilang grupo maghihila ng lambat hanggang sa makarating sa gilid ng pangpang tapos makita yung huli. Yung ang may-ari nung lambat, yung pukot, born again. O, ang ginawa niya, every Saturday sahod. So, ang ginawa niya, hindi, Sunday kayo magsasahod. Punta kayo sa bahay. Doon kayo magsasweldo sa Subic. So, pumupunta kami doon dahil yung bahay niya, ang katabi ng bahay niya, church nila. So, Ah, may choice opo. kami mag-church. Eh, ako naman dahil sabi ng nanay ko, "Sama ka sa'kin." Sama naman ako dahil masunurin nga. So yun, dun ako nag-umpisa na nakapasok sa church na actually, Hmm, ang tawag namin dun is born again, pero actually ano, oneness siya, eh, oneness church. hmm. Kaya na ano, eh, dun ako una nagkaisip sa teaching ng oneness 'no. Yun, dun ta's inintroduce na ako ng nanay ko, yun dun sa mga youth, sa mga kabataan. Kasi during that time hindi ako ano, eh, malawak ang isip ko, hindi ako mukhang kabata, hindi ako mukhang bata. Mhm. Yung isip ko kasi marami kasi nga na-involved na ako dun sa surrounding ko, mga mama na yung nakakasama ko, mga teenager. Maaga So po kayo sinama niya ako sa nag-matured. yes, sinama niya ako sa youth, then ayun na, nagtuloy-tuloy na. Dun ko nakilala si Lord at Hmm, yung pastor namin doon, talagang tinutukan niya ako kasi nga yun nga nakita niya nga daw yung itsura ko sabi niya. Kasi hmm. kakaiba talaga ang galawan ko nung mga during that time, ayan. Opo. So, nung nakilala niyo po ba, Pastor, si Lord sa inyo pong buhay, nagdire-diretso po ba kayo ng pananampalataya kay Lord or dumating din po sa point na ano po, lumiko po kayo ng daan? Ah, ah, yung taon kasi na yun is 1984 ano, makilala ko si Lord. Yung eagerness ko na mag-serve. Hmm, Grabe yung ano ko nun, grabe yung puso ko nun. As a young age, sumasama po ako sa paghahayo during that time. hmm. Kung nakikita niyo po yung pino-post ni Bishop, na si Bishop Joselito Lazara, yung po yung pino-post niya, siya po yung buddy-buddy ko during that time. Si Bishop Opo. Lazaro po si Bishop Lazaro po ay buddy-buddy ko sa paghahayo. Kaya nga 'pag nagkikita kami no'n, kumustahan na?" Oo. Kaya ayun ano, nagkaroon ako ng eagerness. Kaya lang, ayun na dumating na yung kaya lang. Yung nanay ko nung panahon ni Cory Aquino pumasok sa politics. So, nung alam mong politics magulo, naging magulo. Kaya nung maging magulo ang buhay, ang nanay ko hindi na nagsimba dahil naka-focus na siya sa politics. So sumasama na siya sa mga rally, sa mga pinapaalis nila si Gordon during that time. So ako naman, tuloy-tuloy pa rin ang church ko, kaya lang wala nang nanay ko.
So wala na akong kasama sa church, kaya way back 1986, umalis ako at nakatira pala ako sa church. Kasi po during the time, pinag-inumpisahan na akong pag-aralin ng church sa Bible school. Inaumpisahan na po akong pag-aralin during the time. So, Nakapag-Bible school po kayo ng pastor, dire-diretso po ang inyong pag-attend po sa Bible school. kaya lang hindi ko na po natapos dahil nga po umalis Hmm. na ako sa church. Umalis ako sa church dahil po wala na yung nanay ko, na-backslide ng nanay ko. So since 1986, na-backslide na po ako. At yun po yung Hmm. pinaka na ano po, yung 1986 na yun up to nung makabalik ako kay Lord ay grabe po yung nangyari sa akin doon. Mas malala kesa doon sa una. Mhm. So bali po pastor, kailan po kayo bumalik kay Lord? No, simula Ay, po nung umalis po kayo sa ano po, sa dati niyo pong church. oo. Kailan po kayo Ah, nanumbalik kay Lord? bago kasi ako nanumbalik, may ano na eh, nagkaroon ulit ako ng hunger na Hmm. kasi during the time nung ako po ay na-backslide, kwento ko lang yung maigsi, na sumobra po yung aking buhay sa magulo, no? Shortcut, ay madali na lang natin. Napasok ako sa mga trouble, napasok ako sa fraternity, ah, naging drug user ako, naging drug pusher ako. Ayun. Ah, nakulong din naman ako pero hindi ako nasentensyahan. Hindi rin naman ako nalagyan ng tattoo sa kulungan kasi nga may sumasalo sa akin, nakakalabas pa rin. Ano. Nung dumating yung time na parang ano kasi ako mahilig ako marami akong bisyo eh. Kahit nakabisyo ko, dumating sa point na sabi ko bakit ganito yung buhay ko? Parang walang pagbabago, may pera ka nga, wala ka naman ding kaligayahan. After ng pera, maligaya ka ngayon dahil may pera ka. After nun, wala rin, malungkot ka rin. Sabi ko, tinanong ko ngayon, sabi ko, kung talagang buhay pa ang Diyos, kung talagang buhay ang Diyos, bakit parang patay ako? Kasi naranasan ko na siya before eh, di ba, Opo, 1980s. Diba? nag-experience na po kayo kay Lord eh. Oo. Opo. Actually, ano yun eh, mga 1991 o 1990, nangyayari na sa buhay ko yon. Nagkakaroon ako ng. Tapos may classmate ako nung high school, Soldiers of God, niyaya niya ako mag-church. So parang Mhm. sabi ko, wow, ang ganda pala ulit. Sabi ko, magsimba. So nakagraduate ako ng high school, nagtatrabaho na ako. Ayun, marami nag-i-invite sa akin ng iba't ibang church. Actually, ang dami kong church talagang naging church hopper ako. No? Unti-unti sa kapapasok ko sa mga churches, nabuo ulit yung ano ko, yung eagerness ko to have relationship with God. Ah. Until na makarating ako diyan sa Bacoor, that was uh, September 11, 2010. Hindi ko makakalimutan 'yon. Tumapak ako ng Bacoor ng 2 o'clock ng Wow, hapon talagang yung memory sa, pastor, sa fresh na fresh. Sa lagpas, yes, sa lagpas ng SM Bacoor. Dahil lumagpas yung bus eh, yung sinasakyan kong bus, lumampas. So naibaba ako doon sa lampas ng SM Bacoor. Daw from then, yun nga, 2 o'clock sumakay ako ng taxi, papunta dyan sa Villazona. Kasi diyan kami magkikita ni Pastora Marivic yun during that time. No, yung ex-girlfriend ko. So nagkita kami diyan, yan. So yung the first moment ay binaba ko yung paa ko galing sa taxi, binaba ko yung paa ko diyan sa tapat ng church natin, yung sa parking area natin ngayon diyan. I feel so great. Sabi ko kakaiba yung nararamdaman ko. Para akong masayang-masaya na hindi ko malaman kung ano yung nararamdaman ko during that time. Basta ay ano, hindi ka lang fulfill eh. Parang sumobra pa yung fulfillment na nararamdaman mo. Sabi ko, this is it. Pero actually, habang nasa bus ako, meron kasi akong iniisip. Nung ako'y pabiyahe pa, maganda ang trabaho ko sa Olongapo. Nasa interior po ang trabaho ko ng mga yate. So Hmm. sa yate po kami gumagawa ng interior. Ang ganda po ng kita ko talaga. Pero bakit ko iniwanan yun? Sabi ko, bakit nga pala umalis ako doon? Ganda-ganda naman ang kinikita ko. Actually, during that time, bukod sa kumikita ko doon, paglabas ko, marami pa akong mga sidelines. Kasi nga, nasa interior yung trabaho ko. Yung iba, nagpapakoat lang, may bayad pa. So, yun nga, daming ang pera kaso walang joy. Puro Walang happy ka lang, wala joy. kang joy. Opo. So, nung makarating ako doon, dyan sa harap ng church, sabi ko, eto na siguro yun. No, siguro pa ako ha. Eto na siguro yun. And si Bishop kasi during that time, no, si Pastor Leo, di pa kami magkikita noon.
nabalitaan ko magkakaroon daw ng encounter. That was October 30, 2010. So dumating ako ng September 10, 2010, October 30, 2010, magkakaroon daw ng encounter. So nag-imbestiga ako, ano ba yung encounter? Kasi during that, nung 80s, iba kasi ang encounter eh. Ganito, ganyan. So, maganda yun ah. Try ko nga, try lang daw. So ayun, pagpunta ko ng encounter, ayun, ayun yung pinaka-turning point, talagang grabe yun, ano? Talagang grabe yung turning point na tinanggal talaga ng Panginoon yung mga bagay na hindi bagay sa katawan ko. Amen. Talagang grabe rin pala po, Pastor, ang inyong pinagdaanan, ano po, bago po kayo manumbalik kay Lord. Talagang Amen. ano po, pero tunay nga po na pag po may naitanim na po na salita ng Panginoon sa ating buhay, ano po, talagang Yes. ano po siya, sabi nga po, hindi po ito babalik sa Panginoon ng hindi nagaganap ang kalooban. At yun nga po, Um, in your early age po ay may pagkakatawag na po talaga si Lord sa inyo kasi nagkaroon na po kayo ng hunger ano po na yes. mag-Bible school pero hindi nga lang po natuloy. Pero Mm. ganun pa man po, iba pala po ang plano ni Lord. Hinayaan niya po muna kayong dumaan dun sa mga ano Mm. po, bagay sa mundong ito para kumbaga mas makita niyo po yung kaibahan ano po na merong Diyos sa buhay at wala. Oo, oo. Actually, to the extent of 25 years, grabe, from 1986 to 2010. So 25 Tagal years, po. grabe ang haba, di ba? Sabi ko nga eh, nagpapasalamat ako sa Lord kasi bakit? Marami akong mga barkada, marami akong mga path sessions sa drugs dati. Na yung iba, yun, maaalala na lang sila. Ito sa November 1, di ba? Mga 6 feet below the ground na sila. So, Mhm. ang dami. Halos lahat na ng mga nakakasama ko. Sabi ko nga, bakit buhay pa ako hanggang ngayon? So, may purpose pala si Lord. Opo, Ano? may plano pa po si Lord sa inyong buhay. Bale po Pastor, ano pong mga puwede niyo pong ibahagi na learnings and realizations after po niyong maranasan lahat ng bagay na yon nung pong bago kayo bumalik po kay Lord? Baka po may nakikinig po sa atin or meron pong later on makakapakinig po ng inyong, testimony. Ano po yung puwede niyo pong ibahagi sa kanila na Hmm. personal, realization and learnings niyo po? Ako, ang realization ko kasi, ano eh, once God called you, that's irrevocable. Amen. That's irrevocable. Kasi, yung hunger ko noong 1986, naranasan ko ulit. So, Hmm, parang ni-renew lang ako ng Lord. So sabi ko nga yung 25 years yan, ayun pala pinaganda lang ng Lord yung testimony. Kasi amen. during the time wala akong mai-testify eh. Ano Hmm, mai-testify ko mo? Mabait akong bata. 'Di ba ngayon opo. na i-testify ko na kahit na anong pangit na pinagdaanan mo, kahit na masama kang tao, pag pinatawad ka ng Panginoon, pinatawad ka ng Panginoon. Ayun, ang Amen. learning ko yun. Ang isa sa mga ano ko, sa mga nakikinig, ah, isa sa mga maganda kasing nangyari sa akin ay hindi ako tumigil to talk to God. Although, actually, sasabihin ko sa inyo, to tell you frankly, kahit po nandun ako sa pinakamataas na part ng dopamine ng droga sa utak ko, kinakausap ko ang Diyos. Yes Hmm, po, kinakausap ko siya kahit po talagang sabihin natin 3 days na akong kargado ng droga. Kinakausap ko siya kasi lagi ko sinasabi, kung buhay ka, dapat binabago mo na ako. Lagi ko siyang ginaganon. So hmm. lagi ako nakikipag-usap sa kanya kasi gumulo na talaga yung buhay ko eh. Nagkahiwalay na kami ng nanay ko. Tapos kasi ayaw ko nang sumama sa kanila. Lagi ko siyang kinakausap. Kaya never stop, talk to God. Yun yung isa sa mga ano eh. Huwag kang tumigil kahit na nasa pinakamalalim na part ng buhay. Amen. And po at tunay nga po na katulad ng sabi po sa salita ng Diyos, all things work together for good. Ano po, pangit man Mm. ang Mm. nangyari po sa buhay ni Pastor Gab nung 25 years na wala siya kay Lord. Pero sabi nga po ni Pastor Gab, ano lang po, pinaganda lang ni Lord yung testimony niya po. Ano po, para po talagang makita na buhay ang Diyos at ang Diyos po ay kayang magbago ng buhay. Amen. Amen. So, Pastor, sa pagkakataon pong ito, meron po tayong mga ipapakitang pictures. Ayan po sa atin pong screen. Ayan po at um, sa pagkakataon pong ito naman po, puwede niyo pong i-share kung bakit po kayo nagpapasalamat kay Lord sa buhay po ng mga taong ito. So, may ilan po kaming mga ipapakita po.
Ayan, at pwede niyo pong, ibahagi po sa amin bakit po kayo nagpapasalamat kay Lord sa kanila pong mga buhay. Ito pong Yan. ating first picture. Uy, Ayan. nanay ko yun. Opo, Ah, ang inyo pong mahal na I'm so nanay. blessed. I'm so blessed. Everybody naman will blessed na meron tayong nanay. Pero sa akin, kakaiba kasi siya eh. She's a fighter, lahat eh. Lahat ng nakita ko sa kanya, ah, until now eh. She's battling with stage 2 breast cancer. Andun pa rin yung tapang. At lagi niya sinasabi, never give up to praise God. Sabi ka Amen. magpasalamat na kahit ano nangyari, magpasalamat ka. Kahit na ano nangyari, no? Actually, nangyari na yan, naratay siya for 2 months eh. Hindi siya Hmm, makagalaw, hindi siya makano. Pero lagi niya sinasabi, huwag kang sumuko. Kahit ano nangyayari, pag tumatawag ka sa Diyos, ipagkakaloob ng Panginoon. Kasi ako na yung parang tumatay yung nanay ay tatay noon eh, kasi naratay talaga siya. Kaya nagpapasalamat ako to have my mom, no, ng nanay ko na ganyan, na talagang ginawa niya ang lahat, no, maitaguyod niya lang kami. Ayan. ayan. Thank you po, Pastor. At ito po ang ating second picture Wow, ng inyong pong mga anak ang na aking mga anak. ipinagtitiwala po ni Lord sa inyo. Nagpapasalamat ako kasi yung kahit na minsan kasi kasi nakuha ko kayong pagiging disiplinarya ng nanay ko. So napaka-disiplinarya ko sa kanila. Ang lagi kong sinasabi sa kanila, once na ginawa mo ito, kinakailangan pinag-aaralan mo. At nakakatuwa dahil kahit malayo ako, pag sinabi ko, oh, ito yung gagawin natin, gagawin talaga nila. So, ibig sabihin, uh, yung respeto ng magulang at saka ng anak nandoon. And kasi para ko sila mga barkada ngayon eh, kasi malalaki na eh, no? Mga may asawa na. So, para kami magbabarkada pag magkakasama. And thank you kasi biniyayaan ako ng Lord na ganito, no, mga anak ko, na bukod sa mababait, matatalino sila. Ayun. Amen. Praise God po at mga successful na po, Pastor, ang inyong mga Opo, anak. opo, opo. Actually, Amen. yung panganay ko is nurse. Wow. Yung pangalawa hindi naman nakatapos ng pag-aaral pero siya po ay contractor na ngayon. Hmm. Tapos yung bunso, yung babae yun yung nakasama ko sa gitna. Siya po ay licensed LPAT, licensed teacher na po siya. Actually nagtuturo siya ngayon sa Siena College sa Taytay. Praise God po sa buhay po ng mga anak ni Pastor Gab. Ayan, so, and last but not the least, ito po ang ating last picture. Oh Ang, yes, of course. Yung ang ex-girlfriend ko. lovey-doves po ni Pastor Gab, si Pastor Yeah, okay. Marivic. I'm really thankful because I met a girl na talagang ginamit ng Panginoon para ako ay makarating doon sa lugar kung saan pala ako inaantay ng Lord. Kasi Hmm, alam niyo po, nung nakarating po ako dyan sa church natin, hindi ko akalain na church eh. Akala ko kasi covered court kasi mahilig ako mag-basketball. Kasi puro poste lang siya tapos may bubong. Opo. Pero alam mo ba yung feel ko na iba para akong niyayakap ni Lord. And that woman in the picture, she was the one na ginamit ng Panginoon para ako makarating niya. Kasi sabi niya, o sige, kung ayaw mong pumunta rito, break na tayo. Right? Kung ayaw mo, wag na. Di ba? Kasi wala ka eh. Di wag na. Hindi. Pupunta ako dyan. Pumunta ako. At talagang pagdating ko, sabi niya, dadaling kita sa church. Kasi actually, yun po yung gusto naming dalawa na kapag pag nagsama kami, kailangan ang center natin si Lord. Tingnan mo wala pa ako di pa nakakabalik kay Lord, yun yung pinag-uusapan namin. Kasi sabi ko kailangan ang Panginoon ang kumikilos sa ating buhay. So I'm thankful to God na talagang binigyan ako and of course, naging kapartner ko sa ministry, until now, Amen. siya talaga yung kapartner ko pag uh, kahit na may kabigatan na umalis, sinabi ko nga nung kami dinala rito ng Panginoon sa Pangasinan, sabi ko hindi. Sinabi ni Lord dito tayo. So, kailangan natin give up kung nakasanayan natin dyan sa Cavite. Dinadala tayo ng Panginoon dito sa Pangasinan. So, let's sumunod lang tayo. Ayan. Very supportive sa ministry.
of course, siyempre sa aming mag-asawa. Amen. So si Pastora Marivic pala po ang isang ginawang way ni Lord para po talagang bumalik po kayo kay Lord. Ano po, Pastor? Yes po. Actually, siya yung unang nakilala ni Bishop. Oo, kasi Bible study Opo. siya ni Bishop. Doon sa likod ng church, diyan kina Kuya, basta doon sa likod yung may sampalok, doon pala sila nagba-Bible study. Eh Mhm. nung sinabi niyang Bible study, very familiar sa akin yung Bible study dahil galing anong Bible study? Anong Bible study? Ganti, basta basta sama kita sa Bible study. Mm. Ayun. Amen. So praise God po sa buhay po ng mother po ni Pastor Gab, sa kanyang mga anak, at syempre po kay Pastora Marivic. Pastor, sa mga pagkakataon po ito, meron po kaming mga um, questions, parang fast talk po, pero you can, ano naman po, elaborate pa rin po. Ayan, Okay. ang inyo pong sagot. Okay po, first question po natin. Ano po ang first Bible verse na inyo pong na-memorize? Bible verse, talaga ito ano actually may testimony ako rito, lumitaw to sa pader. Mm. Oo. During that time may project ako diyan sa Cavite, pintura bahay. Nagpipintura ako nung wall, tinatanong ko si Lord, Lord, paano ko ba mapapakitang mahal kita? Yan, yan tinatanong ko si Lord. Alam niyo po, bigla ko pong siguro by my eyes only, sa wall po lumabas po talaga yung verse na siya. Talagang lumabas po yung John chapter 14 verse 15. During that time, meron po akong Bible na Book of John na lagi ko pong dala-dala. Lagi ko pong dala-dala yung Book of John na binabasa ko pagka break time. Pinuntahan ko agad, binasa ko. Kasi sabi ko sa kanya, paano ko ba ipapakita kung paano kita kamahal? So naging life verse ko po to, and isa sa mga memory verse ko. Sabi doon, if you love me, you will obey my command. So, sabi ng Lord, kung mahal mo ko, sundin mo ko. So, yun ang usap siya. Yan, isa yun sa mga life verse ko. So bali po, Pastor, hindi nyo lang po siya na-memorize, pero naging life verse nyo rin po siya. Yes, Ano po? life verse ko siya, oo. Opo, kasi yan po yung sagot sa inyo ni Lord kung paano nyo po siya mamamahal, mamahalin. Oo. Opo. Tinanong ko siya, yun ang sagot siya sa akin. Opo, okay. So, next naman po, Pastor, ano pong sinong Bible character po ang laging pinapaalala po sa inyo ni Lord? Ako, ito madalas ko ito kahit nag-share po, si Pablo. Si Apostle Paul. Why Pablo? Kasi si Pablo, masamang tao eh. Mhm. Di ba? Ako, masamang tao din ako dati. Pero katulad ni Pablo, dumating sa point, yung turning point niya, na ginising siya ng Panginoon sa katotohanan. And that's what happened to me. That's what happened to me. No, nagising na lang ako na, eto na. Nandito na ako. No, na-corner na ako ng mga leaders and workers na ang dami nagsishare sa akin na, sige na. Kumbaga may ano po kumbaga may reflection po yung buhay po ni Paul sa naging buhay niyo din po, Pastor, ano po? Sabihin ko lang ano yung isang naging katulad ko kay Pablo. Kasi sa bahay namin sa Bataan, merong church ng born again. Ako po ay music lover. Mahilig po ako sa rock and roll. Kasi nga, drug addict during that time. So, yung mga nag-church, pag nagpe-praise and worship sila, nagpapatugtog ako ng malakas sa aking bahay. Nasasabihin ko, ay, mga yan, wala yan, katulad ko rin naman backslide yan. Oh, what happened to Paul? Di ba pinapersecute yung mga Christian? Oh, Opo. ganun din ako noon. Ganun din ako nung Hmm, pinapersecute. Di ba? okay po. So naging persecutor din po pala kayo. Pero po ngayon, tagapahayag na po ng Amen. ating Panginoong Jesus. Amen. Praise God. So ito po, Pastor, dudugtungan niyo po. Nagpapatuloy ako sa paglilingkod dahil Dahil mahal ko ang Diyos. Yan. Amen. Yan po yung inyo pong kumbaga naging tanong kay Lord, ano po, na ayun po yung kumbaga parang naging anchor nyo po ngayon sa inyo pong paglilingkod kay Lord. Yung pong Okay. pagmamahal nyo po kay Lord. Ayan po. Next naman po, ito po, dudugtungan niya rin po. I am blessed because I am blessed because I was forgiven by God. Amen. Praise God. At ito po, um, ano naman po, Pastor, ang pwedeng gawin niyo pong hashtag ng inyo pong buhay? Ako po kasi lagi ko ginagamit sa hashtag sa buhay ko, hashtag former. Lagi ko pong ginagamit yan, former.
Bakit po Pastor former? Kasi ano eh, yun nga, former drug addict, lagi ko po sinasabi to, pero yung sa pinakadulo niyan, binago ng Diyos. Amen, amen. Ayun po yung napakaganda no po na talagang makikita po natin na kahit ano ang pinagdaanan, pero po 'pag kumilos na po ang Diyos, talagang Tama. makikita po ang tunay na pagbabago. Correct, correct. Amen, amen. So, ayan po pastor, ayan, last po, ano po ang inyo pong life verse bukod po dun sa shinare niyo po kanina baka may isa pa po kayong life verse na gusto Okay. niyo pong i-share sa atin pong mga Pero talaga kasama ngayong pong gabi? yes po. Isa po sa naging life verse ko, ito po yung sinabi ni Paul, no? Sa Book of Timothy, na sabi niya sa Timothy chapter 2, sabi niya, preach the gospel in season or out of season. So, yun po yung isa sa naging life verse ko. Kaya po ako, katulad po ngayon, ano, pag ginagamit ng Panginoon sa pagpapayag ng salita ng Diyos, kahit saan po ako dalhin ng Lord, kahit po sa jeep, actually po kahit saan po eh, lagi ko po sinasabi sa mga tao na ang kapangyarihan ng Panginoon, ang kabutihan ng Panginoon. Amen, amen. So, marami pong salamat Pastor Gab sa inyo pong pagbabahagi. Yan ang inyo pong buhay na bago po kayo pumasok ay kumbaga maglingkod kay Lord hanggang sa ngayon po. So tunay nga po na kayo po ay isang buhay na patotoo na dakila Pero, po ang ating Diyos. Amen. So thank you amen. so much po Pastor for sharing your life. Amen. And sharing your testimonies to us. So, tunay nga po na napakabuti ni Lord. Ayun lang po ang masasabi natin. Napakabuti po ni Lord sa buhay po ni Pastor Gab. Talaga napakabuti ng Amen. Panginoon. Opo. So, again po, maraming maraming salamat Pastor Gab for sharing your time with us. At Amen. ganoon din po sa mga kasama po natin ngayong gabi pong ito. Nawa po ay mayroon po tayong napulot na mga um, encouragement or mga bagay po na pwede po nating bitbitin din po sa ating buhay sa pamamagitan po ng buhay po ni Pastor Gab. So, ayan po, maraming maraming salamat po, Pastor Gab. So, tonight po, ayan, as we wrap up our um, segment po ngayong gabi pong ito. So, we just want to thank the Lord sa buhay po na first of all po ni Pastor Gab na atin pong guest ngayong gabi pong ito, maging sa bawat isa po na mga nakasama po natin. So, Pastor, baka po may mga last message po kayo sa ating mga kapatid na kasama po natin ngayong gabi pong ito, mga gusto nyo pong iwan sa kanila bago po tayo magpaalam. Yan. So, katulad na nangyari sa buhay ko, no, minsan hindi natin masukat, hindi natin maisip, no, bakit may mga taong dumadaan sa ganung pagsubok, ano. Ang lagi ko sinasabi, sometimes God to feel His love. Sometimes God make us alone to be able to call Him to be His partner. So yun yung lagi ko sinasabi, no? Kasi wala naman tayong ibang pwede talagang puntahan. Sa lahat ng ito, Diyos pa rin talaga. Amen. Amen. So, Amen. So, again po, maraming salamat po, Pastor Gab, at maraming salamat po sa lahat ng ating nakasama ngayong gabi pong ito. Ayan po, sa mga sa ating pong chat box, ayan po, sila Sister Evie po, ayan si Pastor Kiram, si Pastor Janelle at sila Rev Stella po. Ayan, mapagpalang gabi po at yung ating pong mga binati kanina. So, praise God po sa buhay ng bawat isa at kayo po ay nakasama namin ngayong gabi pong ito. So, ini-invite din po namin ulit kayo sa mga darating po na segment po na ating Speak Life ay kami rin po ay muli niyong samahan. So, meron po tayong mga makakasama pa pong ibang mga kapatid po natin sa pananampalataya na magbabahagi din po ng kanila pong
mga testimony. So, wag niyo pong kalimutan na i-follow po ang ating mga social medias, ating pong page po dito sa Facebook na Jesus Be Lifted Up Church at sa YouTube din po. Sa Instagram naman po ay jblue_church. Pwede nyo po itong ma-search at yan po, pwede nyo rin pong i-follow. So, ayan po, Pastor Gab, tayo po ay magpapaalam na po sa ating mga kasama natin ngayong gabi pong ito. So, at sa bawat isa po na naki-join sa atin, nasan man po kayo naroroon. So, maraming salamat po. Again po, Pastor Gab, see you po sa ating youth camp. Ayan, so praise God po sa buhay ng bawat isa. So, Amen. muli po, ako po ay nagpapaalam, Pastora Chic Alvarado, at ito po ang ating Speak Life Season 3. So, good night po sa bawat isa and God bless po. God bless po. God bless.